Ma! Lah, kasama pala yung assistant. Hala. Hindi ka nakasali dun sa... Okay lang, ano naman na. Bakit? Gwapa ka man. Ah, ito na yung pampaganda mo. Wow! Your additional, kasi nandun siya. And, here's your CCTV camera. Sino nagbibigay? May Flores. Hello, May Flores. Thank you sa CCTV. I-testing natin. Saan natin siya pwede ilagay? Sa ilalim? Ay, naaka rin? Ay, nakakonect na. Pareha sila. Iba to. Oo. Parang Yan, may memory card. Ayun. Nakakonect yan through... dito lang. Hindi, sa wifi. Sa wifi kasama siya. Oh, yan pwede yan dito sa labas mo. Para yung, di ba may mga stock ka dyan sa labas. Makita ko may kumukuha. Ganon. Kasi yung... Ay, sa kantin. Pwede. Kantin na sila. Palaging May mga tao. Palaging walang tao doon, nagbabantay. Aw. Hindi, I mean, syempre maraming tao. May iba, hindi alam saan napunta yung cellphone, nailapag. Diba? Ay, so itong CCTV natin na yan, yan po oh. Ay, ano ng PLDT. Sa'yo nakakonect yan? Sa cellphone lang. Oo, yan din, ganun din yan. Oh, yan. Tapos may memory card din yan para makikita na, mamomonitor. Taray yan, oh. Bongga yan. May flower. Bye sa CCTV. Titesting natin yung CCTV CCTV. na ko sa kantin. Titesting natin, i-set up natin. Papakita ko sa'yo. O, papakita natin. Ayan, o. Available po yan sa may online shop. May Flores online shop. Kano, Ma'am CJ? Yung ganito, 1,199 yata. O, pero free shipping na yun. 800. Kasi kasama na siya sa internet. Oo. So, ititesting natin siya doon. Bakit pala may mga paganyan ka? Mayra-i. Wala naman akong lotion. Ito naman gamitin ko. Tapos meron kang Mayra-i capsule, centro. Mayra, oh. Yan. Sige lang, pabata na pabata. Hala. Sige naman. Sige. Punong-puno na yung kanyang tindahan. Ay, may panty pala, oh. Lagi akong walang panty. Siguro nakita ko sa iyo, wala kang panty, Ma'am sige. Palagi na lang nakikita, wala kang panty. Hindi ka na panty. Yan si Loloy na yung magsiset up ng ating ano. Ayan. Tapos, yung memory card niya nasa loob din. May kasama sa box. Ito po yung ano yan. Ito po yung itsura ng ating CCTV. Diba? The third eye. Para kitang-kita agad lahat. Kung ano mga kaganapan. May memory card na to sa loob? Wala. Andyan sa box. Wala. May free. Wala. Ayan na. So, test natin yung ating CCTV camera. Ayan. So, kailangan siyang ilagay sa ganyan. So, kailangan din siya may wire. Oo. Para na naman to eh. Ilaw to eh. Ayan, para gumana siya. Okay, sa mga gusto pong bumili ng CCTV, ayan, online na. Ayan yung mga papasok. May titesting na po. Alin po? Yung switch, may switch dyan. Yung isa. Para makita natin kung sino yung mga papasok. Lalabas niyong Hindi to ilaw pag ano. Walang memory. kailangan din na may memory. Hala, nagsasalita. Nandito na ako. Hala! Umiikot pa. Umiikot ng 360 o pa. Dito! Yan. Hi! Hi! Hello! Tari, umiikot-ikot siya, no? Kita niyo yun. Ayan, kinakabit na ni Loloy ang ano. Ang ating lagayan ng CCTV. May tignan natin kung paano siya magagamit. I-check natin ang kalagay ng memory card. Nandito tayo ngayon sa labas at papasok tayo sa kantin. Iti-testing natin yung ating CCTV camera. Titignan natin pag pumasok tayo ano mangyayari sa kanya. Ang dilim. So ito, open yung ating
Oops. O, diba? Bigla siyang umihilaw. So, that is our CCTV camera. So, kapag may narinig siyang kaluskos or may nasense siyang may tao, yan, iilaw siya. O, makikita niya ngayon yung paligid. So, kahit saan tayo pumunta niya masusunod, makukuhanan niya yung buong space ng canteen. O, diba? Safe na safe, mga moms. O, ano pang hinihintay ninyo? Mag-PM na kayo kay Maymay Flores. Diyan sa CCTV natin, may kasama na siyang memory card. O, diba? So, after nyo makuhanan yung buong gabi, at wala naman siya nakita o nakuha ng kakaiba, pwede nang i-delete. So, para na sa ganun, clear yung ating CCTV memory card. Hindi siya basta-basta mapupuno agad. Halika. Check natin kung ano yung mga nakuhanan niya sa loob ng magdamag. Yan. So, ngayon naman si Donna naman ang check ng ating CCTV. May scan pa siya. Ni-scan. Nung mismong camera. Ayan. So, pag na-scan niya na, sa cellphone. Umikot siya. Check natin. I-accept na. At ayan na nga mga moms. Na-connect na namin sa cellphone ni Donna yung sa CCTV. So with internet yan or yung wifi access. Ayan, kumakaway-kaway pa tayo mga moms para malaman natin. So ginagalaw ni Donna up and down. Ayan yung ating cam para makuha maigi yung lahat ng location dito sa loob ng canteen. So, ayan, makikita nyo nandyan si Yaya Hana, si Melmar, and si Mia na nagkakantahan na. Habang kami po ay nag-check naman nung ating CCTV kung makukuha na niya ba lahat. So, ayan na yung sample ng mga nakita at nakuha na ng ating CCTV camera. So, may mga settings dyan and options na pwede nyo gamitin pa. And automatic yan mga moms. Kapag madilim siya at meron siya narinig na gumalaw o merong sa paligid niya, automatic, iilaw yung ating CCTV. So, makukuha na niya. So, kahit anong gawin ninyo dyan, yan, makukuha na at makukuha na kayo. Safe na safe ang ating canteen. Yan. So, meron siya kasamang memory card dyan sa CCTV para na sa ganon. 64 gig yan para na sa ganon makuha na niya hanggang siguro mga 1 linggo or higit pa. So, ayun. Napakarami niyan. Lagi nyo lang i-update para na sa ganun. Kapag napuno na siya, pwede mo nang i-delete. Yun. Para makapag-save ka ng panibago. Lalo na kung wala naman masyadong issue dun sa nakuha na araw. So, at least na meron tayong ebidensya if ever. O, diba? Kuhang-kuha sa CCTV camera. O, ano na mga Marites? Ito na ang katapat nyo. It's DJ.